I gave you my heart. Dilo. Kaon na jig-jig og tihil. Tihil sa manok o ulo sa manok. So yan guys, pinambili na po namin. Sila lang tihil. 100. Tawa. Ulo kasi. Tara jig. Salamat. Tara jig. Ngayon ani lang yapon bisa naka-video. Wala ko loading. Ato na mi kay magluto pa mi. Kaya nagpaabot na isa dito. Kaya magpalit pa mi pipino. Palit mig pipino. Nakapalit yung pipino. Grabe naman na dire. Bata niya malita. Nandito na po tayo sa bahay. Ano ka dire? Magpingat po tayo. Tapos na ang ating pag-aaral. So ngayon guys, so tapos na po.
Nandito po yung nag-ihintay. Ito yung magluluto. So dito na po na tatapusin tong video na ito kasi okay guys. Fire when the strong hits you. That's it, friend?